Hello mga hunter! I'm Kath. Welcome back to our channel na kung saan mag-hunting tayo at magbibigay ako ng mga ideya where to find side hustle, home-based jobs, and ESL jobs. One of the most in-demand jobs ngayon ay pagiging bookkeeper. Ang tanong, kaya ba nating gawin ang pagiging bookkeeper na wala tayong experience at saka hindi ka accounting graduate? 'Di ba? Ito yung nasa isip ninyo at alam ko din na gusto niyo ng trabaho kaya sa episode na ito ay meron akong inimbitahan na expert sa larangang ito upang magkaroon tayo ng knowledge at saka experience. At the same time, upang kikita din tayo gaya niya ng as much as 200,000 a month. Kaya tapusin ang video na ito so you won't miss any details about this. If you like this video, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated. Congratulations to all the winners! Meron pa rin tayong mga prizes, 100 Gcash for the most like comment, 100 Gcash for the first commenter of our hidden word, 3 raffle winners of 50 Gcash, and top fan of the month who will receive 200 Gcash. At dahil ang episode na ito ay special, meron din tayong additional prizes na ibibigay ng ating speaker for today. Kaya abangan at tapusin hanggang sa huli ng ating video. So ngayon, simulan na natin at kilalanin na natin ang ating special guest. Hi guys! Kumusta kayo? And I'm so excited na nandito tayo ngayon sa YouTube channel ni Miss Kat. Thank you, Miss Jeanette. Pwede po bang magpakilala muna kayo sa ating mga viewers at ano po ang currently na ginagawa ninyo? I'm Kaji. So, I'm currently a freelance bookkeeper, virtual assistant, and executive assistant. So, meron akong mga clients around the world. Meron ako sa US, sa UK, sa Ireland, sa Canada, sa Australia, sa New Zealand, and madami pang iba. Ngayon is nag-work from home ako. I-share din ako ng mga tips and tricks about bookkeeping. So, ngayon, nasa bahay lang ako, pero habang nasa bahay, kumikita tayo. So, yun yung maganda. So, yun. Kaya nga po marami talagang mga viewers ko or mga subscribers natin na naghahanap ng mga work from home jobs dahil dito ay talagang convenient para sa atin at the same time marami tayong time sa family. Right? Sige, paano po ba kayo nagsimula bilang freelance bookkeeper? So, nag-start ako maging freelance bookkeeper noong 2018. Before kasi, bago ako maging freelance bookkeeper, nag-work din ako sa corporate world as an accounting staff. So, doon nag-work ako 7 to 5 or 4:30. So, ngayon, yung sister ko is, siya yung unang nag-work na from home. Tapos, meron siyang isang client na hindi na niya kayang i-handle. So, tinanong niya ako kung willing ba ako na magtrabaho dun sa client na yon. Nung una, medyo ayaw ko pa kasi inisip ko, work from home boring, wala akong ibang kasama, walang mga kasama sa trabaho. So, nung una, talagang hesitant pa ako. Pero nung tumagal, since kailangan ko ng extra income kasi may anak ako, grab ko yung opportunity. And then, nung unang sahod ko, nagulat ako. Kasi, yung part-time na yon is equivalent or more than pa dun sa kinikita ko sa full-time ko. So, napaisip ako ngayon. So, bakit ako magstay dun sa corporate job ko na ganito yung sahod ko kung kaya ko naman pala siyang kitain part-time. 4 hours a day, tapos flexible pa siya. So, yun, grab ko na yung opportunity na yun. And then, dun ako nag-start. So, magkano po ba yung unang naging sahod mo or starting rate as online jobs bookkeeping? Kasi sabi niyo mo nga, nasa corporate world ka. So, like, magkano po yung starting rate? At ngayon na nandyan ka na for how many years? So, di ba, nag-start ako 2018. Noong 2018, starting rate ko talaga is $5 per hour. Pero monthly, noong 2018 hanggang first month ng 2019, 20,000 talaga yung income ko. Fix yun. So, dun siya pumapalo. Pero nung nakahanap na ako ng maraming clients, tapos ngayon, ang kinikita ko na is 200,000 per month. So, yun na yung kinikita natin siya. Per month siya.
sobrang magiging inspiration po kayo sa mga aspiring bookkeepers. Imagine from 20,000, and yung 20,000 malaki na din yun compared to like office job, especially here in provinces. Now imagine nakuha mo na yung 200,000, so sobrang inspiration ito ng mga bookkeepers. So, can you tell me po, what are the type of clients that you work with and what are the usual tasks that you do for them? Okay, as a bookkeeper, marami kasing company na pwede tayong i-handle. Pero ako, nag-focus ako sa e-commerce businesses. So, Amazon sellers, Shopify sellers, Etsy, Walmart, ayan, lahat sila. Basta e-commerce or dropshipping, yun yung forte ko. Tapos sila is located sa iba't ibang bansa. So, mas maganda kasi kapag ikaw as a freelancer or kahit maging VA ka or kung ano mang niche yung tina-target mo, mas maganda yung mayroon kang specific talaga na target market. So, yun yung ginawa ko. Kapag kasi nakafocus ka sa isang target market, mas maiisip ng mga client mo na you focus yourself dun sa niche na yun. Ngayon, magiging expert ka dyan. Ang ginagawa ko as a bookkeeper is nag-upload ako ng bank transactions sa kanilang accounting software and then kinakategorize ko yung mga transaction na yun. Halimbawa, sa isang bank may lumabas na pera. Para sa inyong lumabas na pera na yon, pwede yung food expenses, pwede yung travel expenses, pwedeng software subscription or website payment. So, ganun siya. And then, aside from that, nagre-record din ako ng mga invoices nila. So, magkano yung total income nila for that day or for that month or for that year. And then, magkano yung total expenses, nire-record ko din yan. And then, aside from that, nagre-record din ako ng inventory nila, nagpe-prepare din ako, yun yung pinaka-importante is, nagpe-prepare ako ng financial report sa kanya na balance sheet and profit and loss. So, yun po ang talagang basic na trabaho ng bookkeeper. Kasi marami po sa atin na pag sabihing accounting or like bookkeeping, sinasabi na, mahirap, baka maraming mga analysis o yung mga complicated na transaction. So, sabi mo, i-record mo lang yung mga expenses at saka binabalance mo din, di ba? So, ano ba mga qualifications and requirements to be a bookkeeper? Ayan, buti na tanong mo, Miss Kat. Kasi karamihan, parang misconception kasi siya pagdating sa pagiging bookkeeper. Sabi kasi nila, kapag bookkeeper ka daw, kailangan accounting graduate ka. Which is wrong. Hindi mo kailangan maging accountancy graduate or BSA graduate para maging isang bookkeeper. Ang bookkeeper kasi, accountant at saka CPA, magkakaiba sila. Kapag gusto niyo maging bookkeeper, hindi kailangan na accountancy graduate kayo. Pero, mas maganda kung meron kayong knowledge about bookkeeping. Like yung basic, yung debit, yung credit. Marunong kayong mag-analyze ng mga documents. Alam mo i-identify alin ang bills, alin ang invoice, alin ang expenses, alin ang income. So, yun lang yung mga basic na dapat alam mo. And of course, dapat tech savvy ka. Marunong kang gumamit ng computer. Marunong kang mag-navigate ng software. And syempre, dapat marunong kang mag-research. Kapag may pinagawa si client mo at hindi mo alam kung paano gagawin, kailangan resourceful ka. So, kailangan mo talagang mag-research online or mag-ask sa mga friend mo or sa isang community na tingin mo matutulungan ka. Totoo, importante talaga sa mga online jobs or mga work from home jobs na marunong ka mag-research kasi wala kang ibang matatanungan. Kailangan mo talaga mag-research at saka kailangan mo mag-acquire ng mga knowledge. So, kaya, merong mga training. So, later, pag-uusapan natin yan. O, yung mga courses. Okay. Sige po. So, ibig sabihin po, to be a bookkeeper, hindi talaga kailangan na graduate ka sa accounting. At saka, Miss Kat, kapag nag-i-interview kasi, hindi naman tinatanong. Sa experience ko hindi nila tinatanong from, halimbawa, 10 na kliyente, isa lang magtatanong dyan kung anong course ka graduate. Pero yung 9, never ko na-experience na tinatanong, accountancy graduate ka ba? Bakit ka nag-apply dito? So, kung nag-work sila na undergraduate sila or high school graduate sila, kahit ano yung education attainment nyo, kung sa tingin mo, ikaya mo, then pwede kang mag-pursue dun sa career na yon. Ayan, kasi marami pong hesitant
na mag-apply sa ganitong work from home job kasi nga sabi nila wala silang experience or undergraduate sila. So, pwede naman siyang matutunan. So, ano yung mga pros and cons of what you do and also what are the benefits? Kapag ikaw ay isang freelance bookkeeper or nag-work ka online, ang pinakamagandang benefit na makukuha mo is yung income mo is hindi siya fixed. You can earn more than 200,000 if you want as long as kaya ng oras mo. So, halimbawa sa isang buwan gusto mong kumita ng 300,000, pwede siya. Basta kaya mo yung oras, okay? Another benefit niyan is marami kang nakikilalang tao sa iba't ibang parte ng bansa. So, yung communication skill mo rin is na i-enhance. And another thing is, kapag ikaw ay nag-work from home, yung mga kliyente is, nagbibigay din yan kasi ng mga bonuses. Kung maganda yung performance mo, may bonuses din silang binibigay. Meron din ako mga na-experience na kahit nasa ibang bansa sila, nagbibigay sila ng 13-month pay. Yun nga, nabanggit ko, bonuses. Tapos, minsan, i-aalok ka pa nilang mag-travel papunta sa country nila. Tapos, sa expense nila. So, yun yung mga benefit na pakukuha mo. And time flexibility. Sobrang flexible ng time. Kapag naman sa downside, pagdating dito, wala akong masyadong maisip. Ako kasi, sobrang love ko yung freelancing eh. Kasi parang dun nag-iba yung buhay ko eh. From dati nagre-renta kami. Ngayon, meron na kaming sariling bahay. Meron kaming sariling lupa. So, kung iisipin ko, siguro kapag sobrang workaholic ka, kagaya ko, minsan, hindi ka na makakalabas-labas, nasa bahay ka lang, so hindi mo na alam kung anong nangyayari sa paligid mo. So, I think yun yung downside na na-experience ko. Pero maganda talaga sa freelancing kasi, is you can work anywhere. So, pwede kang mag-work sa bed mo, o kaya katulad ko, pumupunta ako sa resort, o kaya sa ibang lugar para doon mag-work. So, maganda yung environment. So, yun yung masishare ko. I think mas maraming talagang advantages sa work as freelancer. Kagaya ng sinabi mo, kahit nagbabakasyon ka, ay you can still do your work. So, can you invite them, your YouTube channel? Dahil meron ka ding YouTube channel at para mas ma-inspire pa sila, makakuha pa sila ng mga information about freelancing dahil alam ko marami silang matutunan din sa inyo. Ayan. Thank you, Miss Kat. So, sa lahat ng subscriber ni Miss Kat and sa nanonood ng video na to, gusto ko kayong invite sa YouTube channel ni Kaji. So, ang tawag ko sa kanya is Kaji Vlog. So, diyan, nag-share tayo ng mga bookkeeping tips, freelancing tips, virtual assistant, executive assistant, and anything about freelancing. So, nag-share din tayo dyan ng mga success stories. So, guys, kung gusto niyo matuto ng mga tips and tricks about bookkeeping, so please do subscribe po sa aking channel, Kaji Vlogs, and I hope to see you there. Nabanggit niyo din po, di ba, na meron kayong mga courses para sa mga aspiring bookkeepers. So, pwede po ba silang ma-invite din sa mga courses at ano yung mga courses na ini-offer ninyo? Ayan. So, meron in-offer na course si Kaji. More on bookkeeping siya. So, nagtuturo ako ng paggamit ng accounting software. And hindi lang accounting software, iba't ibang software na ginagamit ng isang bookkeeper, lalo na kung ikaw ay isang freelancer. So, meron tayong course, Zero Bookkeeping course. It is all about Zero software, kung paano ina-navigate yung accounting software na yon, how you pull out the reports, how you record the expenses, the bills, and meron din tayong QuickBooks. So, kung may Zero, may QuickBooks. Magkalaban silang dalawa, pero ginawan parehas ni Kaji ng course kasi merong mga estudyante or mga aspiring bookkeeper na gusto Zero. Gusto naman QuickBooks. So, meron tayong dalawa niyan. And of course, meron din tayong bundle. So, kung gusto nyo malaman yung more information about dyan, pwede nyo click yung link ni Miss Kat para makita nyo yung more information about that. Thank you po. One more thing po, saan po ba makahanap ng mga bookkeeping jobs at paano ba magsimula? So, marami tayong pwedeng puntahan kasi lalo na marami ng available na jobs online. So, yung mga clients ko kasi is nakukuha ko siya sa onlinejobs.ph. 80% ng client ko doon ang galing. And then, meron tayong tinatawag na free app.
So yun, para din siyang online jobs, iba nga lang yung pangalan niya, and Upwork. Meron din tayong virtualstaff.ph. So yun magandang platform para puntahan nyo and maghanap kayo ng mga clients nyo. Thank you po sa mga tips, Miss Jeanette. At gaya ng sinabi ko a while ago mga ka-hunter, meron din po prizes si Miss Jeanette sa inyo. So, ang gagawin niyo po lamang ay share this video. At the same time, kailangan nyo din i-follow at saka i-subscribe ang Kaji Vlogs and using hashtag Kaji Bookkeeping. Okay, so ang mapipili po namin ay mabibigyan ng free course ni Miss Kaji. Dalawa po ang pipiliin ni Miss Jeanette na mabibigyan ng course. So, it is a great opportunity sa inyong mga ka-hunter, lalong-lalo na yung interested na maging bookkeeper dahil bibigyan kayo ni Miss Kaji ng mga tips, techniques, at at the same time, ituturo ni Miss Jeanette yung skills and experience na kailangan niyo upang makahanap kayo ng client. So, thank you for today, Miss Jeanette. It is very helpful to my viewers and subscribers. At hopefully na gaya ninyo ay kikita din sila ng 200,000 per month. So, thank you once again po. Thank you, Miss Kath. And I think kayang-kaya nilang kumita ng ganun. Basta kung ano yung iniisip nila, kung kaya nila or hindi, tama sila. So, mas maganda isipin nyo is laging kaya nyo. So, thank you, Miss Kath. And thank you sa mga nanonood. And sana makita ko rin kayo sa aking YouTube channel. And good luck sa inyong paghahunt ng inyong mga client. Ayan. That's it mga ka-hunter. Sana'y makakatulong ang episode na ito sa inyo upang makahanap kayo ng trabaho and especially sa bookkeeping industry. And sa pamamagitan ng channel na ito, marami nang nagkaroon ng trabaho. Sana ikaw na ang susunod. To have more other options about home-based jobs, online jobs, or work-from-home jobs, check my other videos. And don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated. And also, don't forget to follow our Facebook page. So, thank you for always watching and happy hunting!